Tatlong senior citizens sa Mangaldan sa kulungan nagdiwang ng Father's Day dahil sa tupada. Narito ang report. Sa kulungan na nagdiwang ng Father's Day, ang tatlong senior citizens sa Mangaldan, Pangasinan matapos silang maaresto nang maaktuhan ng otoridad na nagtutupada sa Barangay Maasin. Nakuha sa mga suspect ang 2 buhay na panabong na manok, 2 patay na manok, tari at bet money. Based to sa report ng mga concerned citizen natin, no, sa isang barangay dito sa bayan ng Mangaldan. Kaya yun nga po, nag-deploy tayo ng mga plainclothes personnel natin to verify the report. And luckily, we were able to arrest 3 personality while in the act na nagtutupada nga po, no. Inaresto naman ang 7 katao, kabilang ang 2 ginang sa bayan ng San Fabian dahil sa online sabong. Ayon sa pulisya, nakuha sa mga suspect ang isang computer na umano'y ginagamit sa online sabong at bet money. Oo po, isang makina ito kasi na parang may video, tataya yung mga tao doon at illegal yun kasi walang permit. At saka hinuhuli natin talaga yung mga ganyan, mga illegal na lalo na yung utupada, ganun. Tumanggi na magsalita ang mga nahuling suspect na mahaharap sa kaukulang kaso. Kasama si Henry Duminsil, King Guevara, Balitang Amiyanan.